Ay, positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Lisonga from I Can Change Project. Magandang gabi po sa ating lahat. Sa first time tayo mapanood sa aking channel, thank you very much. Mag-subscribe ka na, click mo na yan, Doc Gigi Lisonga. At sa mga lagi tayo naabangan, maraming salamat po. Alright, so tonight meron tayong special vlog. Ito yung bibigyan ko kayo ng dalawang dahilan bakit kailangan meron kang tinatawag na racket o side job. O, di ba, sinasabi nila, may racket ako ngayon, may gig ako ngayon. So, ano bang kahalagaan na dapat meron ka niyan, okay? So, kung ikaw isang ordinaryong empleyado, walang kasama dyan, walang problema dyan, okay? Pero kasamahan mo dapat ng side job o racket. Ano ba yung ibig sabihin ng racket? Ito yung ginagawa mo after office hour. Example, 8 to 5, 9 to 5, 9 to 6. So, after nyan, ano pa yung ibang bagay na ginagawa mo? Okay? So, kasi may pagitan pa yan from 5 to 9, di ba? 9 ka pa naman matutulog, something like that. So, or 8 ka pa matutulog. So, meron kang 3 hours gabi-gabi. So, yan 3 hours na yan, ayan ang time para rumakit. Okay? So, ano ba yung mga halimbawa na racket? So, madami naman yan. So, pwede photography. Ngayon, vlogging, pwede yan. Editing, content writer. Iba-iba. Depende po yan sa iyong skill. So, ano bang dahilan bakit kailangan rumakit ka? Okay? So, number 1, ganito po. Sa atin, sa buhay natin araw-araw, okay? Sa buhay po natin araw-araw, yung pong income natin, kasi naka-fix yan eh. Pero ang hindi po maganda, naka-fix yan, ang bad news ay, hindi po naka-fix ang needs natin. Nagbabago yan. Kasi minsan nag-upgrade tayo ng buhay natin eh, sa gusto natin. So like for example, ngayon meron ng wifi, may internet na. So tumataas po yung expenses natin daily. Okay? Pero yung pong ating income naka-fix. So parang hindi siya balance. Ito income mo naka-fix, pero expenses mo pataas ng pataas. Okay? So, kailangan mo ngayon magdagdag dito. Yun yung racket mo. Okay? So, para mabuhay ka naman ng, makaagapay ka sa changes, mabuhay ka naman ng masaya, hindi pa na tipid na lang, hindi pa na budget dito, budget doon. So, wala na, hindi na na-enjoy ang buhay, kaka-budget. So, instead of, yung budget mo, pasikip ng pasikip, magbigay ka ng allowance, magkaroon ka ng racket. Alright? So, yun yung una. Pangalawa, doon tayo sa sinabi ni Jack Ma, the wealthiest person in China. Ang sabi niya ganito, what you do after work determines your future. Okay? So, maganda pong may racket ka para matagpuan mo rin ano ba talaga yung, yung isang trabaho, isang side job na magbibigay sa'yo ng very comfortable retirement. So, it's similar to my previous video. Kung napanood niyo po yan, ang sabi ko, I finally found yung isang side job na magbibigay sa akin ng comfortable retirement. Alright? So, right now, at present, marami po akong side job. So, marami tayong mga ginagawa, mga racket. Okay? So, isa sa racket natin na nakakita ako ng magandang future ay yung pag-YouTube. Being a YouTuber or being a vlogger, I think it will determine or it will give me a very comfortable retirement. Alright? So, hanapin natin yung isang hanap buhay o racket na magbibigay sa'yo ng, ito pala magbibigay sa'yo ng fortune. Ito pala magbibigay sa'yo more profit. Ito pala yung racket na magbibigay sa'yo ng long-term benefit na hanggang retirement dadalhin mo. Alright, so Delivers, dalawa lang yan sa napakaraming dahilan bakit kailangan may sideline ka, dapat kailangan rumakit ka. Alright, so please share this video doon sa mga kaibigan mo na maraming talent, na maraming pwedeng gawin pero tinatamad o kaya wala pa sa mindset niya yung ganito. So tulungan natin sila na maka-establish sila ng racket. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan! Dali! Eto, may sumasabay sa akin. Thank you very much. Dali, ayan. Thank you very much, Delivers. Ikaw. Dali, takbo. Pasensya na mga Delivers ha. Medyo marami tayong fans eh. Alright, pa ikaw. Okay? So, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And let's go! Let's go!